sige may buntag. So karon padong mi sa tapay ko. Aluna Beach. Maligaw. Ligaw dagat. Sige. Alona Beach. Sige, biyahe sa mi. Pakita ko yung mga view dito. Uy, Glex, mana ni hunong ta? Kita kasoda to, kailangan na tong agak ko ng motor. Sige. Bawal sa lusakay ko. Sige, tara. So sige na namin diri karon sa project ni Glenn. Ivy Wall Hotel. Muna yung Ivy Wall Beach Resort. sa pangalan ni? Ivy Wall Beach Resort. Ah. Opening soon. So karon na namig alona no? Alona. Ano mi dire ano? Nice ang view dire. Dire ko no kay lami. Woo! Yeah. So sige, maligaw sa mi. Okay. Kami mga ligo. Bye-bye. So, make it dire. Sa mga kasulti dire, sir. Very relaxing siya. Ano Oo. ba? Relaxing sa mata, daghang makita, mga foreigner. Taas mo yung lakaw na eh. Sandaan. Bait may kayo. Bait may. Ito kay Kuan, Kinan. So guys, manamig panganigo. Indot yung view diri. Tuloy ta ka ball ko nyo. First time na ako diri. My God, di ba sir? So sige. Manood to sa mi. Bye bye. So sige, pailalan ako yung mga katrabaho ni Glex. Hi, nandito kami sa Panglao, Bohol, Alona Beach Resort. Nandito yung mga tao, yung naligo, malinaw yung dagat. At saka maganda. At saka nandito yung bisita namin, yung galing sa ibang bansa, galing Australia. Ito mo yung si Engineer Glenn, yung bisita namin sa Panglao, yung nag-tour sila. Siman. At saka ito, bago pang nating si Man. Ito, galing Australia. Ito naman yung mga yung pamilya nila. Ito naman yung tourist guide namin, si Ricky Ganya. Ito yung yun, nag-tour pa rin dito. Yeah. Ito rin, yung taga Ibeo Hotel. Ibeo Happy Hotel. holiday. Oo. Saka ito yung inom namin. Ito yung inom namin. Red Horse. Saka
Pag gusto kayo mag-like, like lang sa marcelo.com. It's more fun in Panglao. At ito yung mga beauty ng Panglao. Ito yun, oh. Iyan ang madalagang Pilipina. Ito pa isa. Yan. Dalagang Yan. Pilipina, Yan yeah. ang binatang Pilipino. Yan. Yeah. Yan siya, si Ricky Ganya. Ito naman si Ma'am Beautiful. Sinong pangalan mo, Ma'am? Princess. Marie. Oh, di ba ang ganda? Ito naman si Ma'am Nakadilaw. Ano kayang pangalan nito? Ma'am, tumingin ka naman. Ayaw, mga hindi. Oo, kayo. Lumingon ka lang. Nandito kami. Ma'am, ano pangalan mo, Ma'am? Your name? Ma'am Beautiful, ha? Siya nga pala si Ma'am Mary Jane. Mary Jane, product of Tagbilaran pa din. At ang vlogger natin ito si Marcelo de la Serna. Okay, thank you so much. Thank you. Okay. Ito, alam mo may butanding dito pero first time ko makita ng butanding. Alam mo hindi ako natuwa. Nagsisi ako. Ito yung ano natin, yung kasamahan natin. Anong masabi mo pare dito sa yung ano natin dito sa Luna Beach? Yung dagat okay lang ba? Okay lang. Walang problema. Oh, very good. Okay, very good. Pare, anong sabi mo pare? Naka-live tayo pare sa YouTube. Anong masabi pare? Anong okay? So okay daw yung ano la, mga brutes. So ito naman yung butanding natin mamaya. Bigla to mag-show. Sabi ko sa inyo. Lumingon ka. Okay yun, puntahan pa natin yung mga ibang mga kasama natin. I-interview natin yung mga kasama natin ngayon. Ito po, yung isa, lumabas na. Pare, anong masabi mo sa dagat pare? Nag-live tayo sa youtube.com. Anong sabi mo sa dagat pare? Anong lumabas? Ba't ako? Lumingon ka. Wala akong masabi. Paano masabi? Okay. Okay na, okay. Para anong masabi para anong masabi mo sa interview natin yung bagong galing sa dagat yan? Anong masabi mo sa Panglao? Bukod sa gwapo ka, anong masasabi mo? Naka-live tayo sa sa More fun ang daw Bohol. #Bohol. Philippines. Okay. Pare, anong sabi pare sa live natin sa anong sabi natin sa Luna? Anong sabi natin sa Luna? Maganda yung Alona, sir. The best okay. dito. Okay. Hi. Yan ang mga tourists natin. Okay. May bago tayong dating si Larwin Padla. Bali, tanungin lang natin siya kung anong masasabi niya dito sa Panglao. Sir, nagba-vlog lang kami. Anong masasabi mo? Wala akong masabi kasi napakaganda talaga. Sige, shot ka muna. Yan. Yan pala si Larwin Padla. Nagagising wala mga pre. Kaya naman pala beautiful eyes ka pa rin hanggang ngayon, 'di ba? Ayan halatang bagong gising. Pag bagong gising kasi ang pogi-pogi, 'di ba? Ayan 'Di ba? 'Di ba ang pogi? Sige guys, mutanaw tag butanding diri sa Alona Beach. Nindot kayong butanding diri. Otro, butanding. So asa tong butanding diri sa Alona? Muna butanding sa Panglao. Sige. Sige. Balik, wait lang. Wala pa. Balik. Wah, asa ka? Diri. Naungi. Ayo. Ganan siya dua. So sige guys. Pwede na may kay gutom ng gutom ng baras. Sige, bye-bye. Salamat sa pagtanaw. See ya next vlog.